Blacklist during that time. Totoo, totoo. Kumbaga sa laro ng basketball at volleyball, ito talaga yung malupit na exhibition game. Kumbaga may ano to eh. May record pa rin to eh. Kung iisipin mo eh. Kumbaga grabe yung pinaka magiging bragging right mo pag nakuha mo to. But pinaka practice mo to eh. Pero BTK and SIBOL, napakalalo ng pagkakaalam nila sa isa't isa. Pero difference ngayon, for BTK, ito rin ang kanilang lineup na napanood natin before. For SIBOL, ito na yung bagong SIBOL. Yun nga eh. Na mga players. Yun nga eh. Sa sobrang lupit ng Team SIBOL, gamit pa rin nila ang kanilang mga... Ano talaga, no? Soriano pala, si Mr. Oheb. Si Mr. Soriano, ang top lane. Kalaban si Pai Chicken. Si Pai Chicken ay pinakitaan din tayo ng malupit na Beatrix ng M3. At nandito siya ngayon using the 1-1. There you go. Nabanggit natin yan, Chantel. The sniper on Soriano against the 1-1 na hindi mo tatamaan agad. But there's your arrow. Pero nga natin naman ang arrow si Zia. Sakto naman na si Imam. Pero nandun pa rin na disiplina ng ating mga players. Again, for Team SIBOL, nandun yung kanilang aggression. Pero parang nakabisado ko na to eh. Ano naman? Kabisado mo na to? Parang kalmado lang muna na parang medyo agit ka. Oo, chill lang muna. Chill no? Ka lang muna. Kung baga, pag may merong opportunity, why not? Oo, why not? Pero si wag muna. Si Gonzales ang magiging jungle. Ooh. Ng side ng SIBOL. There's your arrow in the top lane. Ayaw na talaga. Kung baga, akala ko nga Mr. Imam jungle ang makikita natin. Pero sabi siguro ni Mr. Haji Imam, Kuya Manjin, saglit lang. Talagang ano na ako, mid-mage na talaga galawan ko. Sabi niya, no, I will stick to my role. Oo, stick to my role na talaga tayo. Gonzales on this Bamond, now attacking the turtle. Soto is also here. Is Moba Zane? Moba Zane, kalahati ang buhay. There you go, Gonzales with the turtle take. Libreng turtle. Mag-out na muna, BTK. Isang mabilis at napagandang zone out dito para sa T-ball. Ito naman sinasabi natin, mga timers nila sa pagkuha sa mga objectives against BTK. So hindi pa natin nakikita ngayon yung pinaka-retaliation ngayon ng kanilang kalaban na team. So Team SIBOL right now, they are setting up the tempo. At napipilitan dito yung BTK na mag-focus muna sa kanilang goal race. So kung parang nandun yung moment na kung ano yung pinaka-investment plan natin, doon na tayo mag-focus. Kasi parang medyo lugi tayo sa ibang rotation. Stick to the investment. Oo, stick to the investment. Yan ang gusto. Yung gusto ng side ng BTK. There's your stun from Moba Zane. Meron pa sila makukuha this time. This is Gonzales Napulado. Gonzales! Ay! Trying to turn it around, pero hindi nagagana pa. Yun yung sunbeam claws for the counter go. Plus yung bat space, iba talaga si Imam. Oo, iba talaga yung connection dito. Uzi and Imam again with that kill. Nandun pa lang tayo, 3 minutes pa lang, pero nandun na agad yung damage. Tama mo ng arrow, tamaan mo ng sunbeam claws, and that is it para si SIBOL. Pero 3 minutes pa lang guys, 1-1 na agad ang ating score. Pero for the 1-1, Fine Chicken, that is the corrosion side. So more on the movement speed. More on the damage output para doon sa 1-1, para doon kay Fight Chicken. But the story of this game, late game Imam is probably now online sa early game pa lang kasi ang dami niya kagad nakuhang kills. Oh, kung baga pagkakasama pa lang, late game Imam. Tapos meron na siyang early kill agad against Team SIBOL. So imagine the stacks na meron ngayon yung Cecilio na even on the top lane, napaka-aggressive dito. Pero Soriano with the trick after man arrow. Why Chicken? Mabipilita na gamit na kanya second skill and dash away para sa kanya the intensity. Yeah. For both of our teams, ramdam natin ngayon. Ramdam mo na naghahanap ang SIBOL ng laban. Uzi with those arrows. Ganyan mag-Selena, Shinbu, sana napapanood mo to. Kanina, nananawagan po kami. Kanina, napakahirap eh. Nahirapan kami. Pero Uzi, of course, Mr. Aeon, the new kid in town, with Imam, nahihirapan sila because BTK ay medyo makunat din talaga. Oh. This is the round 2 of the turtle fight. Gonzales is here. Sino makakuha nito? There's your arrow. Hindi tatama siya din. Pero yun nga lang, nakapwesto dito mo. Kasi nagsusuna din na si Gonzales. Ginamit ang Polis Armon para retribution. Rinig na rinig mo ko ni Moba Zane. Soto, now low on life. Gagamit naman na slow. Pero yung nga lang doon ang kanyang sprint. And, okay. Alam mo, Manjin, parang ilaban natin ngayon. Makakuha sila ng kill. Kung sila ng objective, parang after nun, kapag hindi sila makakakuha ng trade, out na. Out na eh. Ganon yung kagandahan ng BTK eh. Isa sa mga teams to na may puso din eh. Alam mo yung tipong momentum-based team din. Plus, ang taas din ng kanilang discipline. Look at Fight Chicken. Tinitipid niya rin talaga yung kanyang second skill. If ever tatama yung arrow. Diba? Tinitipid niya talaga. And now, BTK is rotating in the top lane. Moba Zane, makikita niya si Uzi, imbes na si Soriano.
and gusto lang nila kumuha ng push. Oo, kumbaga para dito sa BTK, kailangan muna nila ng information. Pero grabe yung pag-zone out dito na side ng BTK. Grabe si HG. Oo, imaginein mo, yung jungler ng SIBOL ay mapipigilan mo, pero yung alam, real world manipulation para kay Zia. At wala araw doon, may Ganas, may Taurus, may Top Lane, makakuha lang din naman yung HG, makakuha din na kill. Sa may bottom lane ng BTK right now, wow. Sila ang nakaka-advance wow. Against SIBOL. Team USA BTK leading by 800 gold. Slowly but surely, napakaganda naman talaga ng kanilang rotation sa top lane. Binigyan si Fried Chicken ng time to farm. At kung papansinin mo, may switch na mangyayari dito, Chantel. Bababa si Fried Chicken at nilipat sa taas si Ichiji. Nag-call si Moba Zane. Bigay lang ng farm kay Fried Chicken. Bihira mangyari to na natatalo sa early rotation ng SIBOL. Oo nga, kumbaga parang ngayon sa BTK, ang nangyari kay Moba Zane, siya yung pinaka nagbibigay ng vision. Yun nga eh. Usually kasi naman si Moba Zane, kilala natin siya Roger, mga ibang heroes na mga marksman, same with Dua Wise before. Pero ngayon, hindi talaga siya nagiging aggressive. Pero bottom lane natin si Fried Chicken, halos wala ng buhay doon. Napakalalim ni Fried Chicken doon ha, pero nako, nabitin yung damage output ni Imam. There's your slow from Zia, there's your arrow also from Uzi. Tataman si Zia, pero nakaanong dito si Moba Zane. Hinarangan ni Moba Zane, Zia is also alive. This is BTK na hindi pa rin nadideads kahit na sumusubok ang kupunan ng SIBOL. This time, sila ang in control. Kumbaga, SIBOL ngayon, alam din nila na medyo delikado kanina pumasok against the real world manipulation. So ito pa rin eh, Zia, binigyan natin siya before. Sabi, Pilipino ka muna. Oo nga eh. Pilipino naman talaga siya. Oo. Pero ngayon, sa performance niya, pinapakita niya rin kung bakit minahal siya ng mga tao. Galing. With that Eve. At yun ang naging signature hero niya doon sa tournament ngayon. But for BTK, maganda yung positioning nila. Although Soto is there wow. For the mission, even the other players of Team SIBOL, habang sinisimulan lahat at 35. Nasa gitna si Soto ngayon. There's your arrow. Si Ziyana naman. Sa kanya nakatingin ang camera because ang ganda ng kanya setup. Pero mas maganda pa rin yung mga pagbala-bala ni Soriano doon sa likod. Fried Chicken is down. Gonzalez is down. Soto is also here. Pero Ichiji coming in na napakakunat ng Esmeralda. 1-1 setups from Zia at ultimate naman mula kay Soriano. Pagkatapos ng setup, meron pa mga player na makukunat para sa ating dalawang teams. Team SIBOL, nandun si Soto for the vision, but for BTK, mahirap din i-burst five on players. Aray. And speaking of, napapaaray dito si Soriano tayo sa gets Moba Zane. Mapipilita na mag-dash away. Pero again, Moba Zane with that kill for BTK. Tumapang si Moba Zane. Eto na. Oo, tumibay ang tuhod. Tumibay ang tuhod, kakakain ng balot. Moba Zane killing the sniper. Solo kill yun, Chantel. There's your arrow. Finally, makakuha ang SIBOL. Again, this is Imam and Uzi connection sa ating middle lane. 8 minutes pala na ating laban, pero napaka-intense na ng mga pangyayari. Uzi with those arrows. Kailangan niya lang talaga matarget. Lagi si Zia, but take note, if you are SIBOL, you have to manage kung paano ang magiging pagpasok ni Fried Chicken. Chicken. Si Fried Chicken kasi nabibigyan ng space ng BTK. Commendable din si Moba Zane. Even si Ichiji ay commendable sa laban na to. Pero then again, Chantel, kung papansinin mo, alam ko kinas nyo itong SEA Games. Sa games ng SIBOL, sa nakaraang SEA Games ay madalas nagkakatalo talaga sa late game. Oo, kumbaga SIBOL dito nakilala natin. Isa na sila sa mga pwede natin tawagin na comeback. Comeback teams. The comeback team. Oo, ready na tayo sa mga comeback. Kumbaga, and for Team SIBOL, hindi pa natin masasabi na talagang lamang ang kanilang kalaban dahil napakaliit lang ng gold lead for BTK and even on the other objective. So, pwede to eh. One-way push. They have the Beatrix. They also have the Cecilion. And just look at the damage dito na pwede iba to ni Imam. And think of Imam, hindi pa siya talaga napupuntahan ng BTK. Pero yung BTK, para sila na-enclose sa kanilang sariling mapa dito sa ating laban. Galing na rotation ng BTK rin kasi this is all because of the commands na meron. Si Moba Zane dito ay sumusubok lang. There's your arrow na tatamaan! Bawal maliitin, of course. Burst damage after burst damage. Pinalamon kay Moba Zane. Walang makunat-kunat dito, sabi ni Ima. Mayroon yung Chicken is there for the vision. Uy, Fried Chicken. Pinalaman na kayo ultimate. Aray! Uzi is still alive. Pero may bawi dito, Soriana nga lang makukuha. And Fried Chicken ay buhay pa rin habang si Gonzales kailangan pigilan or ayaw pa pauwiin. And Shark will be done habang si Ima ay buhay pa rin. Ichichi, mapipilitan na tumakas. Ginamit pa nga ang sprint dito sa ating laro. Crucial death
na nagmula kay Mo Bazin. Finally, humihinga na ang SIBOL. Pinag-usapan natin to na early game nung nakaraang SEA Games, mas maraming games ang SIBOL. Mahaba talaga eh. Natatalo talaga sa early game eh. Kumbaga magugulat ka na lang na doon yung damage eh. Oo nga eh. Pag dumating ng late game, magugulat ka na lang na biglang sila na nakakalamang. At ganun yung kwento nung SEA Games na mukhang nangyayari nga ulit ngayon. Speaking of nangyayari ngayon, makakasira ng Torres may bottom lane dito ang Team SIBOL with the hands of Soto. At kumakapit, konting-konte, pero para masasira na ng minion, hindi. Nadepensahan pa rin dito ng BTK. But looking at the items, more on penetration ang gusto makuha dito ng Soriana with the Malefic Roar. So that is against the tanky heroes. Yeah. Of BTK. Ewan ko na lang kapag hindi sumakit pagkatinap. Alam mo yan. Kailangan gumuhit yan. This is also a killing spree na meron. So gusto talagang maghanap ni Oheb Soriano ng damage output. Sumasakit na rin si Imam. SIBOL. Oh, grabe naman! Tactical reposition to the shot. Saktong-sakto para dito sa Team SIBOL. Dalawa eh. Saan ka nakakakita ng ganong klaseng Beatrix? Kay Soriano lang yun eh. Oh. Kaya nga siya binansagang Filipino sniper dahil siya lang ang gumagawa ng Malacardo Dalisay na action Jackson moves. Kumbaga parang yung pag-angay niya na kanyang bala dito, eh pang season 8 na. Pang season 8 na. Kumbaga, i-reserve mo na next season din. This is Soriano at its finest. Mainit si Kuya Soriano dito of Team SIBOL. But again, this is the Lord para sa ating laban. Aray! Uy, sumasakit na. Parang mahirap kayo kung ikaw yung BTK, mahirap na pumosisyon. Kasi ba'y pwede pumitik for Imam, even for Uzi. Ang dami nilang long range ng mga skills against BTK na hindi kayang pigilan talaga ng BTK. It's all about the pokes. All about the pokes para sa side ng SIBOL na wala na yung early game lead ng BTK. Ito na naman ang Lord Attempt na hinihintay ng sambayanan. Nakailang Lord Attempt na ba na napanalo ang kupunan ng SIBOL? Kailangan atang magulat ang BTK! Slam dunk na magbumula kay Gonzales. This is a 4-on-5 team fight. Walang taga-setup ngayon para sa side ng BTK at matatamaan pa mga arrows si Mo Bazin habang nangyayari ang point chicken sa Ibrangeti. Pero nga lang, nakakukuha sa kamay ni Imam habang si Mo Bazin. Pero siya, with a silver manipulation, please lang mag-back away. Pero Mo Bazin, with the door secure. Pero nga lang, Soriano will get that kill. Wow. It is a 3-for-1 BTK with the Lord. Wow! Nakuha man ang BTK yung Lord, but klarong-klaro na lamang doon ang SIBOL in terms of kills. Buti na lang kamo, magkakaroon ng space ang BTK with his Lord Chantel. Good job para side ng BTK. Oh. Pero again, sobrang dangerous ng SIBOL pagdating sa mga Lord attempts na ganyan. Nakita naman natin yung damage na kanina. Ilang pitik lang dito for Imam and the other players of SIBOL. Napakasakto para sa kanila. So for BTK, yung kanilang Lord Manjin, napakabilis lang na na-clear dito ng kanilang kalaban. And even for Shark, imagine the damage nawala, dito. Nawala. Parang pinitikan. Oo. Parang biglang pinatakan ng damage dito ng SIBOL. At instantly, wala yung setup lane nila. Yeah, sinayang lang nila. Yun kamo yung nagligtas sa BTK. Dahil kung nakuha mismo ng SIBOL yung Lord na yon, pwedeng tapos na sana ang laban. Ilang beses natin yun na-witness nung nakaraang SEA Games, yung shot calling prowess ng side ng SIBOL team. This time, BTK trying to find something. Kailangan ano yung pwede nilang makuha doon sa Lord take na yon? Alam mo, ang nangyayari ngayon for BTK naman, na ang kanilang nagiging items is more on, kumapasin nyo for the Boxer, even for Mobazin, even the Esmeralda, that is the Blade Armor. Blade so, Armor. Mahirap na kayo eh. It is 14 minutes. Very crucial na dito yung free hits ni Soriano. Oo so, nandun sila sa moment na, ano unahin natin, yung damage ba ni Imam, damage si Soriano. Soriano, pareha silang may pero damage. Pero hirap eh, di ba? Yun nga eh. Si Soriano ay merong 9,000 gold, si Imam ay may 9,000 gold din. Hindi pa nga tumama yung araw, kamuntikan pa si Mo Bazin, pero tinamaan siya ng buong bat space. Nesher ultimate, wala kay Shark. Paringalan naman with that ultimate. Paringalan, HG makakuha ng kill, pero may bawal na naman ng Team SIBOL. HG, may pigilan din ng Gonzales, may pilitan na lumayo. Habang si Soto may iwan doon, Winter Trash, o kanya ginamit laban sa tatlong players, habang si White Chicken ay wala ng buhay against Gonzales. Free hit lang ang free hit. Soto with a kill against Zia. May mapipilitan lumayo dito ang BTK habang si Shark ipigilan na lang niya. Pero sakto naman para kay Imam of SIBOL. Welcome to the Philippines. Let's look at that instant replay. Soriano kinasa.
And there's your snipe! Woo! Mula doon sa likod. Plus also the late game damage. Vintage SIBOL is real. 14-8. Can MOBA Zane defend? Ang sakit ni Imam. Oh, eto na. So may bottom lane natin. Gusto ko hanin na SIBOL ang Torre Inhibitor Tetron. Buhay na mga ibang players ng BTK habang si Gonzales ay wala ng buhay. Real World Revelation plus short with an ultimate. Kasi nga alam ako ibang players at ngayon naman BTK ang may chance to get this Lord. Not overstaying their welcome ang kumpunan ng SIBOL at sabi ng BTK, sige kami ang dayo. BTK, nice setup mula kay Zia. Crucial Lord attempt. 23 seconds down, sina Gonzales, kompleto pa ang BTK. Pasok ngayon si Soto. Soto lang mag-isa. Si Uzi ay nandito. Sets up the drop para kay Uzi. Pero si Fine Chicken, ginugo pa rin yung Lord. Nandito na si Soriano, the Filipino sniper. Kumasa ng snipe. Siya ba makakakuha? Soriano with the save. Soriano with the Lord. Pero makakakuha ng kills. Makakakuha ng kills ang BTK. Oy, pero no buhay si Soto. The Filipino sniper with that shot. Sakto with that Lord. Naagaw pa sa harap ng apat na players ng BTK. That is the second Lord of our game. 16-minute game time. Pero napaka-intense. It's all about the timing. It's all about the discipline. Kung kailan mo ibibitaw ang scale. At napakahirap nun for BTK. Yes. Dahil hindi nila alam na nandun pala ang Filipino sniper. Kitang-kita natin kung paano niya pinalitan yung Wesker to the Renner. At talagang kinalculate yung Lord. This time, the Lord will march toward the mid. BTK will now prepare for the team fight. Grabe, email na email si Imam. Pati yung Bush ay talagang sinasanguine claws. Automatic chicken. Let's look. BTK, hoping for the best. If I chicken, and at the tiger face out, is the Lord, Chantel. Ito na yung Lord natin for the side of Team SIBOL. Habang yung BTK, mabilis lang naman madedepensahan, mahuhuli dito si Gonzales, pero buhay pa rin. Ginamit ang Real World Manipulation, sakit. Pero Imam again will counter damage, pero mabawi din naman ang Team SIBOL. That is MOBA Zane and Gonzales down. Wala ang mga jungler ng ating mga teams habang yung Torre sa top lane ay masasira na. Iba talaga ang impact. Sakit! Imam! With the bad fist, boom! With the sanguine claws, at kung ano-ano pang impact. Hashtag Imam God. Soto, napakakunat din. Dead si Fine Chicken at si MOBA Zane. Pero tignan mo yung juggle na ginagawa ng SIBOL. Unti-unti nang tinatapos ang laban. Soriano lumipat. Oy! Oh, but Ichiji with the kill. Buhay pa ang BTK. Hindi pa tapos ang ating laban. Dumedepensa pa rin ang apat tatlong players ng BTK habang wala na silang mga inhibitor turret. And this is 18 minute. Pero wala gusto tumakas pa rin nga lang. Hindi makakatakas pa. Ano? Uzi is down by the hands of BTK. Kailangan din natin i-comment talaga si Ichiji this time para sa side ng BTK. Commendable din kung iisipin mo mabuti si Shark. Dahil ginagawa nila yung best nila to zone out and defend the game and to save their team. Kasi kung isipin mo, napakahirap din patumbahin ni Ichiji. One death lang ang meron ng Esmeralda na to. O kung magpapagtitin na natin yung score, 16-14, it is almost in 19 minutes. Actually, 19 minutes na. So, ibig sabihin, hindi ganun ka intense yung team fight, pero wala talagang conversion of kills. Correct. So, ganun din kaganda yung positioning na ating mga players. Pero nga, mauhuli dito si Soto. Mukhang mababurst ng side ng BTK. Ginamit ng Winter Crunch, and that is against 5 players. Ginamit ng mga skills. Ang itira ng ulti is kay MOBA Zane. Imam mauhuli doon. Imam. Pero doon pa ng front. Imam! Mauhuli ng immortality habang si Shark. And mabuhuli dito na umalis. Pero nga lang, dahil doon yung kill para kay Zia. Habang si Ichigi na doon sa may bandang likod. Oh, Soriano and Imam is down. Team USA taking down 3 Filipinos. Naku po! Na-dead si Imam God. At mukhang libreng Lord ang makukuha. Ichigi! Pumapasok dito. The Filipino import, Ichiji! Nako po, napakakunat dito pa rin nga ng dalawang players yan ng Team SIBOL. Si Ichiji talaga, Ichiji! Dinidibihan, grabe! Nako! Ichiji! Nung huling may tumipi, alam ko na ang nangyari. Alam mo na ang nangyari!
Pero Chantel, this is still a Lord. Na anong level na ba ang Lord na to? Level 3. This is level 3, Lord. 20-minute game time na secure dito ng BTK. Although, take note, Soriano, kumuha na dito ng Demon Hunter Sword. So that is against the tanky heroes versus EGG, Mobazane, and even Shark. Mabilis lang din para sa kanila na dumepensa dito against BTK. Kaya eh. Kaya eh. Kaya. Wag na wag lang talaga. Wag lang talaga. Ma-Shark. Ma-Shark. Shark with the setups. But man, EGG is carrying this team. 15,400K. Full items para sa side ng BTK. Kung wala si EGG, ay malamang ay pwedeng talo na ang BTK ngayon. Oo, meron kasi taga-front dito talaga sa side ng BTK. So again, this is the Lord marching in sa kanilang side. Di na mag-clear na minion. So mas makapal na minion wave ang kanilang ibibitaw as short ay halos wala ng buhay. Nandun yung damage ng SIBOL. Yun nga eh. Kaya hindi din ganun kadali para sa kanilang kalaban na pumasok. Yes. Which is a good thing para sa SIBOL. Which is nasa timing talaga ang ginagawa ng BTK. Na-outplay sila kasi mechanically, malakas talaga ang SIBOL team. Oo, kumbaga nakita naman natin yung kanina eh. Pero nga lang, ayan na, si Shark! Oh wow, no! Patuloy na kumaandon ng kanyang ultimate as Zia will use ay, that imamgad, skill. Imamgad! Pagpumitik-putik, pero nga lang, EGG will kill. Okay, ang ganda pa rin ang setup ni Zia doon. 3R down para sa side ng kupunan ng SIBOL. Zia, nandun sa bandang likod. Isa lang ang na-dead by side ng BTK. 5 chicken, meron pa siyang immortality dito. 40 seconds ang titiisin ni Imam. 40 seconds ang titiisin ni Uzi, ang mag-best friend. Ah! Imam and Uzi, kakayanin ba nila ang pressure oh, ngayon ng Lord? Wala oh! ng Lord! Itutuloy ba to? Imam God! Nandun ang depensa! Shutdown pa kay HG. That is a double kill. Pero minion nandun, Zia ay mabibilitan wow! na mag-tower lock. Oh, but this is done! Again, the connection! Imam God! Call him the KDA Machine! 6, 2, and 10! Ang tagapagligtas ng Team SIBOL sa game alongside sa kanyang best friend na si Aeon Uzi. Hindi pa tapos ang laban. SIBOL dito, nakadepensa against BTK. This is 2020. Tatlong players ng BTK ang patay. Tama ka, Chantel. Hindi mo pwedeng gawin yung mga tipi-tipi na yun. Never again. Never again. Ang huling ng tipi na talo eh. Oh, don't try this at home. Oh, don't try this at home. Oh, si Shark. Hindi nanood ng Rivero. Walang follow-up. Ang ganda ng setup. Walang follow-up. Sabay-sabay. Hashtag Imam God. Taking game number 1.